So, planong krusada na to, no? Kaya, ilikpak na lang to. Ang ganda ng tanawin. Ayan, magandang tanghali! Okay na po kami. Si Idol Transfer. Oh! Lahat! Albay! Woo! Magandang tanawin yung makikita nyo ngayon. The best na kayo ba? Oo. Malupit. Ang bilis ng kabayo. Kaya sa po, tradisyon. The best yung ating upuntahan. Maraming po salamat po sa inyo. Sa lahat po na naman. Kung wala kayo, wala rin kami. Palusong. Biyahirong manlalakbay. Ano ba na? Oh! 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 Grabe ahon. Grabe ahon. At ayan, pauwi na po kami. Pauwi na kami, galing kami dun sa ano. Galing kami dun kay Mura. Grabe yung bahay ni Mura. Ano, layo. Malayo na dito. Bukid, bukid talaga. Tulo ng kalsada. Halos tulo na naman. Yung parang 5 pesos na lang, langit na. Masahe. Mas daming mga tanim dito na ano, mais. Sweet corn. Ayan o. Nag-harvest na. Oo. May mga tanim, may tanim sa tabi ng... Ano naman talaga dito sa bundok. Oo. Pag di ka masipag dito, Wala kang kayo. wala kang kakainin. Kailangan masipag. Kawawa yung motor ko talaga dito. Ay, ito na yung shortcut. Di ba? Hindi pa. Nagkadaan lang. Nando! Shout out mga kalapig! Yan mga mais oh.
ng dating artista. At higit pa ron, kamag-anak pala namin, Padua rin. Yun. Pwede ni Title. Mura, kamag-anak ko pala. Oo. Tinurasan pala natin yung pag-alis. Biyahe ba? Tinurasan. Tinurasan. Grabe ahon. Bulusok. Hindi tayo makabalik. Ang bilis. Lilig ang mga kalabaw.
tanawin. Lawin. Sabit na siya. Grabe ang tagal pinag-buldos ito, no? Ginit na yung ano eh. Ginit na yung bukid. Kaya may direksyon ang banak dito. Wala siguro, tagang pinagpasadaan ng talaga. Panahon 30 siguro to? Ay, ito nakakatakot. Ano po, dito na kami sa ano, Barangay Tula-Tula Police Station. Sige. Sa proper na ligaw talaga? Oo. Dito lang po kami sa ano, Buwas. Lumbis Rice. Yan o. Oo. Ito mo lang palatandaan na ito. Ano talaga dyan? May mga butas-butas ng ano dito. Kalsada. Ayan po, dito na kami sa ano, sa Pulanggi. Sentro ng Pulanggi.
malapit-lapit na.